Lutukan siya. Sana huli. Ayun. Ah, huli. Huli siya. Yun, hello guys. Magandang hapon. Paninigsay ulit tayo ngayon. Special tayo ngayon na paninigsay natin kasi may bisita tayo. Yun. J Valdez TV. Yahoo! Pa-subscribe naman dyan, J Valdez TV. Yun. Pinasyalan ko si Lucano Gunner at malapit lang din sa amin yung kanila pala. Isang bayan lang ang ang pagitan sa kanila na, kaya pinasyalan ko. Kalapit pala kasi. Gusto ko ma-experience yung paninigsay niya dito eh. Bagong at ulig, lagi silang may huling lalagay. Kaya sumama ako para makahuli, para makakit din ako. Pakita guys. Tayo mahangin ang So, tayo pa rin namin guys. Stay tuned lang. yun. Ayan, mga pare ko ay nakaabang na. Nag-aabang na ng mga lulutang na pagong, gulig, tilapia, buhaya, iba pa. Sana makahuli kami ngayon. Ayan. Lata kaya na ajay ko. Ajay may isang paltog ko. Uy, maganda sa akin. Kasla. Akala ah. Tutukan siya. Sana huli. Ayun. Ah, huli. Huli siya. Nakaisa na. Bibilis nyo ha. Kala nyo ha. O ha. 1-0 na kami. 1-0 na. Malaki-laki na rin to. Yung bibilis nila. Pero mas mabilis yung hunter. Naunahan niya paglubog. Lumubog na pero inabot pa rin ng ng bala. Yun. Pagos. Kata timang pugsa no kaya. Di bala. Pugatan. Kailangan to tulid na. Kupirahan. Putulin na lang yung bala. Tulid na lang yung tao. Ganun pala. Kasi mahirap nang ibalik yun. Hindi totoo yan. Medyo gitna yung tao. Oo. Kaya medyo putol na. Oh, ayan. Meron na kaming isa. Sigurado na to. Wagat. Nakahawak din ako ng pagong. Ayan. Sana madagdagan pa to. Pagistan to. Masarap to. Itong palik-palikpik niya na to eh. Pero pag ito naman nangagat sa kamay, Sarap din. talagang baon din ng Parang galing sa taas ito oh. Siguro ng itlog. Nakakatikim din ng pagong. Na, 1-0. Sana madagdagan. Ayan, teacher mga parikoy. Bahala na ito. Nabahalan. Awan. Perde. Tukol. Naala di ay. Sacrifice ko pa yan. Tanong maala. Ni.
Ano? Sa pineros na ating may isa. Manawit nga bala. Di ba? Tuwa din na tukpol. Ay din na pugsat. Di may isa pinugsat na tatayan. Duduwan. Duduwan. Kahit masiro mo pa rin. Wala din. Hindi ka ron. Ayun, may pinutukan na naman. Sana tinamaan. Ayun, tinamaan niya. Ayun! Mas lang naganda yun. Parang ang layo ng tingin ko. Tama pala. Sa paa. Oh, sa paa. Yun ah. Kala, bilis. Kadalaw na kami. Lala. Lala. Ini. Sa paa. Ayan na. Dagdagan na. Narsang. Hindi pa. Hindi pa. Tama na ang paa. Ayan ang tama niya. Oh. Sa paa. Ay, nakadalawa na kami. 4 na sana, kaso putol yung 2 bala. Pero sa pool yung mga pagod. Dami na putukan pa doon. Doon kanina may malaki doon, hindi naputukan, wala pang bala. Okay. Talina. Uy. Masyado na tan. Gusto ng tan. Tala, di pinagawid mo. Oras yan ko tayo. 4. Ay, tal. O yan, tama na siguro yan. May 2 na. Oo, next time ulit. Next time ulit. Next time, babalik na lang ako dito sa susunod. Balik na lang, ibon naman. Lapit lang naman. Ibon naman huntingin natin. Basta maka-experience lang naman. Supot tantod dyan. Gano'n ng pagod. Isa ako tantod dyan. Kung ako lang mamamaril ng pagong, wala. Matagal ako sumipat. Gusto natin duwagar dad? Mawalap na rin. Yan, pangalawa namin. Meanwhile, Yan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Hapon na rin, uuwi si Pare Koy. Uuwi siya ng Santa Fe kasi malayo pa yun. 2 bayan. Hapon na. Kaya next Balik time na lang ako sa susunod mga pare ko. balik na lang. Di ba nakadalawa naman kami. Saka na-experience niya rin yung paninigsay. Nakadalawa kami. Iuwi ko ngayon to at gagataan. Marami kami news doon eh. Ayan. Salamat sa panonood guys. Hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming salamat na naman po sa walang sawang panonood at pagsuporta sa aming mga channel. Ayan po. Shoutout na lang po sa lahat-lahat. Hindi pala ako nakapaglista ng shoutout. Shoutout na lang po sa lahat ng subscriber namin, mga silent viewer. Shoutout po sa inyong lahat-lahat. Magandang hapon po sa atin lahat. Bye-bye. See you next vlog.